Kain tayo mga kabayan. Ito po. Ito na po ang aking niluto. Sopas. Ayan po. Tsaka kanin at tuyo. Medyo maalat na nga rin po yung aking sopas. Tubig lang po. Ayan naman po ang aking biyanan. Kumakain po siya. Bali, kanina po kasi hindi ko pa pala na-open. Ayan o, may mangga siya at saka alamang. Ayan mo, tingnan nyo, nilagay na niya yung mangga o. Sa bagoong? Sa bagoong, sarap niyan. Lalo yung mga nasa abroad, naglalaway na. Ayan po, sarap yung alamang na binili niya. Yan po sa Talipapa dito sa Diamond Village, sa May Golden. Tito Don's. Bali, binili po ng aking mga pamangkin. Yan po. Yan po. May kaunti rin po kaming prutas kasi kailangan talaga ngayon. Palakasin natin ang immune system natin. Diba, Nay? Gawa nitong mga virus. Meron bagong variant. Kaya po. Sarap, malasa pa yung pagkakagawa ko niya. Ito na raw ang pinakamalaking hakbang para makamit ang hangad ng population protection at mapapunahan ang 64 million na Pilipino bago isang taon. Yung mga kakabukas lang po ng kanilang YouTube, ng aking vlog, kain po tayo. Ayan po, tuyo. Tsaka Sopas. sopas. Ako po, mainit. Mainit po. Pasok. To win against Ayan coronavirus po. that has sorely plagued our country for almost 2 years. Sabi ko ng National Task Force Against COVID-19 at Vaccine Czar Carlito Marquez Jr., may parating pa raw na 46 million doses kung sa 21 million dito ang galing sa... Musta po kayo? Mga kagigising lang dyan, mga nasa Amerika. Lalong-lalo na po yung mga kamag-anak ko. Hindi yan. Mga tita ko po na nasa Bahamas. Musta po kayo dyan? Tita Dada. Kung nanonood po kayo. Tita LB. Tita Dada po nasa Nasu. Tita LB nasa Bahamas din pero nasa ano siya, Long Island. Hi din po sa aking pinsan na nasa Japan. Donna, Katukaya. Musta ka dyan? Ang nanay mo, di mo binati. Marikina na eh. Kanina binati ko na rin. Si Lucas Malakas tsaka si Isag. Kumusta kay mama ko, Mama Lisa, Marikina? Ano po bang ulam niyo dyan? Aking tatay na nasa San Fabian, Pangasinan. Basta po. Kain na pa. Dadalaw kami sa'yo sa ano, next year. Kaya inabalak ulit magkaroon ng National Vaccination Days sa December 15 to 17. Layout Biz. Ian Cruz, Fatima, nakatuto 24 oras. Sarap kabayan, no? Parte ng sopas, tuyo. Ate Sel, kamusta pala sa Panama City, Florida? Kuya Scott, good morning. Kain na kayo. Sopas. Bella. Anak po nila si Bella. Sa Bella.
Sa latest wind map ng Metro Weather, sa ngayon, mababa yung chance sa pumasok ng PIA. Makikita niyo yung umiikot na mga kapuso. Mga kapuso. Dito sa may easternmost boundary ng ating area of responsibility. Unti-unti, lalayo na rin yan. Pero mga kapuso, posible. Ang iba po, pagtatawanan ako kasi sopas, inuulam sa kanin. Ang iba, ito na kasi pag pasta, carbo na po yan. Yung tail end ng frontal system na nakakapekto ngayon dito sa may extreme northern Luzon, yung tail end na yan at yung Totoo talaga. ang magpapauna Magsusopas kayo, sopas lang, wag ng kanin. sa latest rainfall forecast ng Metro Weather, dyan sa may northern Luzon, guys, sa may Batanes, sa may Taliga, Payo at Cagayan, umaga pa lamang may mga pagulan na pero walang mga kulay pula, so hanggang katamtamang ulan lang yung inaasahan mga kapuso. Kahapon, bubulanin na din yung ilang bahagi ng central. Abangan niyo po yung next vlog ko. Ganyan din ang inaasahan sa may Palawan, Mindoro at Masarap po yun, sa lumpiang sariwa. Kahapon may mga pagulan hanggang dyan sa Ang biyanan ko po ang magpe-prepare nun at magluluto. hanggang mga katamtamang pagulan din yung inaasahan. Asin. Kare-kare. Ngayong December po yun, abangan niyo po. Walang kulay, pero pagdating ng hapon hanggang sa gabi, buong Metro Manila ang may posibilidad ng hanggang katamtamang Musta rin po sa mga batang nanonood. Alam ko paborito nyo ang sopas. Lalabas ko na bahay. Sa Visayas, halos na lang sa umaga, walang kulay yan, pero pagdating ng Naku, nakalimutan ko asawa ko. ang west Hi, Han. section sa kunin mga kapuso, Eto na naman si Donna Bicolana. sa malaking bahagi ng Visayas. Kain ko ng sopas. Sa may Sulu Islands, at umaga pa lamang may mga malakas na ulan na, posibleng magdulot ng mga pagbaha at landslide. May chance- Abangan nyo rin po yung aming travel vlog. At muli, yung mga kulay pula sa Zamboanga Baka po Peninsula, mga next year dito po. sa may Davao Region at Saxaten, yan yung mga intense thunderstorms at posibleng magdulot ng pagbaha at landslide. Aalon o maalon at delikado pa rin pumalaot sa mga karagatan ng Batanes. Okay, sige mga kabs. Islands, dyan sa may Cagayan, Isabela. Hanggang dito na lang po ang vlog ko. Paalam po. Ingat po kayong lahat. Lalo na po ngayon may manibagong variant na naman from South Africa. Ingat-ingat po tayong lahat. Suot pa rin po kayo ng mask. At hugas kamay. Hugas tayo ng kamay. Pag galing tayo sa labas, palit ng damit. Lalo na kung meron po tayo mga senior citizen, may mga may sakit na kahit mga bata pa. Disinfectant spray because every day germs can be passed around from outside to inside our home. Maraming salamat po sa mga nanood ng vlog ko. The COVID-19 virus. Abangan niyo pong next vlog ko po. Ang lumpiang sariwa ni Nanay Tina at kare-kare. Maraming salamat.